Camarines Sur ang Si Jox. and si Madel. Siyempre, makakaibanan miliwat ang mga na-biktima may sa unang box challenge. Box challenge. Igisa sa mo yung vlog ni Mayor Madel, si Sir Peter, of course, kan Tourism, and si Ma'am Nona, kan CPDC. And gusto ko man ipamidbid ta ining mga ining beauties na ini. Alam ko, labo yung mga yan. Ini nga ni si sa ini. Si Kevin. Ano? Ang kilabot ng Ilian Tribe. Very good. At si Junior. Marlon Jr. Marlon Jr. At mas maganda pa at sexy pa sa amin, Crush ni May. Monica. And sino siya? Marky. And of course, ang nagbabalik with a vengeance, Lily Rose. Kamukha ni Maui Taylor. Diba? Maui Taylor. So ayan, nakaraos na kita kan Series 1 kan sa tuyang Itinagbakal na parte kan Tinagbak Festival. Pero gusto ko munang maaraman, Mayor, Sir Peter, Ma'am Nona, no, kung paano nabilog sa konsepto na araw kaini na may pandemic kita. Go, Peter. Yeah, let us face the reality, Jokes and Mayor Madel. Ito na naman yung sagot niya ng pang Miss Universe. Sa pandemic, it's no longer business as usual. It's business unusual. Duman sa konseptong ito, nag-start na dapat matabangan ang mga negosyante, lalong-lalo ng unusual ngunyan ang negosyo. So, sabi ni Mayor Madel, kaipuanan itong local economic development, itong LED-led strategy na kung saan pakusugunta itong mga negosyante na yaon igdi sa iriga na ito ang masuporta sa tuya. Because of that, kaya po nagkaigwa kami kainipong Itinagbakal series kung saan susuportahan ang gabos ng mga negosyante, ipopromote ang products ninda, agri-products at manlain-lain pa para matabangan sinda. In a way, matatabangan ang community ta magge-generate ito ng employment, magge-generate ng livelihood sa gabos, and because kaiyan, magiging, kumbaga, mag-spark ito kan ekonomiya, kan lokal na gobyerno. 3-part series ini. Ining Yes, enot, ang hello. opening salvo ta ay We have MSMEs, food products, and I would like to add, the only way to regain the economy, because you know we are nasira talaga yung ekonomiya because of the pandemic and natural disasters. The only way is to support local, and the only way is to support MSMEs. Ito po ang the best way how to recover. I remember, no, ang CPDC may ginibo mga 2-3 weeks ago o a month ago na prepare ta ini ang pirasi digdi natandaan ko na nag-attend ka itong food safety and handling. Yes, Diba? orientation. Parang part na ito kang Part ito kang paghahanda ta. preparation. Oo. May online purchasing kita. Iyo po. Yes. Pakiistorya sa muyat nanganing si mga nasa luwas kang iriga kung paano sila makakabakal. Iyo po, may mga delivery service partners po kita, every series, igwa kita kito, ngunyan po si Food Panda, tsaka si Sogo, sinda po ang ma-deliver ka ito, para daina po sinda maduman talaga physically sa store at i-deliver na sa ruman yan sa pag-adapta igdi sa new normal na ginigibo. So, every sa processed food, igwa man po kitang service delivery partners and even sa agri-products. Kaya daina po sinda maigdi physically, kami na po, sinda na po ang maduman right at their home. Duman po. They just mismo have sa- to download yung Application po Panda nila. tsaka yung Food Sugo. Panda and Yes, Sugo. and watch out sa dahil kung paano ninda yan i-download and sa 11 para magdalang talaga Sa 11, ano sa 11, Ate Nona? Sa 11 po, third series na siya. More on agri-products tayo. So, ang susuportaran man kang syudad, ang mga farmers. Ibig sabihin po kayo ni, parang whole year round na mababakal kang mga may interest sa mga produkto kang iriga through duman sa mga apps na ito. Yes, very good. Naku, matalino talaga yung partner ko Long- ini. Ay, long matalino. term, ibig sabihin, Ano the ko whole year round Tinagba Festival na. Yeah, this in connection with itong i-open na bagsakan sa Filtrangco. Kaya Merkado sa Filtrangco LCC Complex. And maybe eventually, pwede nang makagibo si local government unit
ning additional mga motorcycle Yes. delivery, no? Delivery na team. cards. Yes, Pwede- para makadeliver. Dagdag ano, employment. Dagdag employment, dagdag discounting income, di ba? And of course, sir, sa suporta yan kang gabos. Yes, Kung totoo. ma-patronize sila kang local products, of course, marunong sa mga delivery partners na yan, dagdag employment talaga. So, ready na ba ka mo? Oh, nininirgos na naman, baka may Yes. challenge naman. Ready? Sa challenge? Ready sa challenge dito sa Tinagba Festival, iyo. Sa ibang challenge, Dahil, napulo na challenge. Ngunyan, mayong challenge. Gabos kita inaangat ngunyang kang pandemic. So, gusto ta na habang igwa kitang oportunidad na makatabang, pwede kitang magtabang. Kaya, Yes! iikotong tagabos na stall. Yay! Ako kung nasundan kung ano ang highlight ninda, ang specialty ninda, tanganing burbaran man kan sa tuyang mga followers sa YouTube and Facebook page. Tanganing pati sinda, makalamit Tama man po. kayo. So, Tara! tara. Ate Nona, una! Chocolate shake. Ang sabi nila, fruits kaka. skoka. Squawka. Skoka. Swaka. Skoka. Ang ino-offer ninda mga fruit juices. Fruit Yan. shake. Ano po, manay gani po. So, kumusta man? So, benta, bonggang-bongga? Ayan. May mga nag-online na. Online. Order na! Anong best seller yan, Nindo? Fruit saka. Anong? Mango Mango shake. shake. Okay, food squawka. Facebook page. Okay, Facebook page. And of course, Food Panda! Okay, let's go! Wow! Delicious. Sarap naman! Wow. Yan, despite na Ay, my nag- favorite! scarcity of pork, meron pa din tayo. Saan kayo kumukuha ngayon ng supply ng baboy? Ito po, sa slaughter. Local na mga Local. Market. Support local. Yes, galing sa taga-Iriga, di ba? Yes. And soon, we'll have, magdadagdag ang Santuyang Slaughter Abattoir. Dito meron, we'll have an expansion. Thank you! We have Kanamu Local! Wow! Very iriga, kanamo. Kanamo iton! Paborito ko! Sarap halo-halo nyo doon. Masarap. Nakakain na ako doon. Oo. So ni Isidro, malapit sa bahay namin. Kaya ang dinner namin palaging Kanamu. What is lutong bahay? Kung gusto ng mga lutong bahay, Ito, paborito saka ko. naman lokal. Yes. Sige, good luck. Thank you. And yung halo-halo nila, super sarap. Halo-halo. Fresh fruits na nilalagay. Busy sila. Wow! Excuse me po. Excuse me, ma'am. Busy. Excuse me, Jan. Parang nagkakagulo, ang daming order. Sir Joe, piniprepare nila yung order kanina. Kasi may mga Uy, nag-order. pinsan ko pa palang ini. Uy, magbakal ka mo, pinsan ko. Oh. Ilang oras lang nag-live, si Itinagbakal, ang dami na agad nag-order, oh. Yes! Yay! Ayos. Salamat! Thank you! Sa Gabos! Thank you! Thank you! Pag gusto niyo ng nachos, saka ng mga burger, Erwing! aram ko apelyido kay ni ma'am. Aram ko man ang apelyido kaya. Tulpo. Oh! Marzan! Marzan. Erwin Yes. Marzan. This one is Muggles Mango or Mango. May pizza! Ah? Pili na hopya. Okay lang na mahopya. Pili naman. Di ba kopya baboy, kopya munggo, yan. Ube. Kato na. Ayos. Magkano po yung isang box? 120. Oo, Pili. pero mabigat siya ha, puno. Sampo. Pipiliin ka because you're not hopya. Ah! Ba? May ganon? Yes! February 14, Hugot!
itong dessert na ito, itong cake na ito, fruit, ano to? Custard cake. At Crema. Crema di fruta. Meron din sila. Oh, ito. Okay. Pink Kape, coffee. kape. Pink coffee. Coffee. Ito masarap. Itong, what's this? Tuna sandwich. Tapos ito, super sarap. Cheesy tortilla chip. Ano tayo ito? Mag-cheers tayo. And Probiotics. kombucha. It's a probiotics, right? This is probiotic. This is the same as Yakult. Pero this one is fermented. So this is organic. Yeah, I've tried that So once. this is, wala tong alcohol. Masarap but this siya. is fermented. Tapos, parang Yakult yan. Opo. Probiotics. So kung may sakit ka sa tiyan, yan, pwede mo itong inumin. At malinis to, very organic. Okay, thank you. Thank you. Kami si Green Thumb. Ang sineserve namin are semi-organic. So we have jacket potato, clubhouse. So meron kaming lemon basil, lemon ginger. Mas nakilala kami first, fresh cucumber juice. Delish! Oh, kung may parties kayo, etc. Eto na, ready to deliver. So Mayor, eto na, Delish Kitchen. Kakainan na! Garo siya inspired ng African Portuguese na recipe kang chicken. So talagang international ang flavor niya, pero at the same time, locally man nababakal ang ang mga ingredients. And at the same time, since siya, garo organic mga herbs, super healthy siya para sa mga bibili. At the same time, ining tigo-offer ko, ang kilo kang kada chicken is sobrang worth it kasi hindi siya 1 kilo kundi 1.1 to 1.2 kilograms ang kilo kang kada chicken. At the same time, mababakal po nindo siya sa harap lang kang UNEP kung aram po nindo. UNEP School and may Facebook page man po ako. Ang pangalan niya is Deli's Kitchen, and then you can call me or contact me, text message sa 0918-557-6106. Yung supply ng chicken, saan niyo po Dito din sa Kamsur. Wow! So at least, we're helping them na mapapromote sila And din. then, pinopromote nila yung local din. Diggs Avenue! Explain, ate. Oh, explain. Okay, ano na nakuha sa dilig sa akin? Napalaban na naman ang explain. May buko! Buko! Buko yan, ate. Mix na may mango. May mango. It's a buko shake! Chocolate, may buko pandan, may Oreo, may cheese, may avocado, may mango, at saka yogurt. Alam mo Hindi yun? ba nasundan ko sabay-sabay yun, no? Pero may kulang pa dyan. Ano? Buko isa. Hindi ako. Buko ako. Buko ika. Hindi kami. Yes! Parang may may buko. May physical store kami sa may LCC na where they can buy or maka-order po sila through the online na kapartner po ng LGU. Nakalagay po kami doon, so nakaka-order sila doon. Kaya okay naman po. Paganda yung programa po, lalo na itong programa ni Mayor Madal kasi libre na po promote and natutulungan po yung mga maliliit na negosyante po, kagaya po namin. And Ang dami niyang order. paborito ko to, avocado. Kain ng avocado. Ini talaga ang paborito ko, avocado. I-research namin yan, ma'am. Regulates appetite. Oh, di ba? May good cholesterol, Yes. good for the heart, Yes. and vitamin E. Yes. Pampakinis. Pero saan, ma'am? Saan niyo po kinukuha yung kasi seasonal lang. Kasi seasonal. Paano kung hindi na? Franchise siya. Tapos inaangkat pa namin siya sa Davao. Tapos pag wala na dito sa Pilipinas, sa Taiwan namin kinukuha pa yung avocado. Kasi Pero Wow! eventually ba, pag merong sa Iliga, for example, malaking taniman ng avocado, pwede kami kumuha dito. Pero dapat marunong kaming pumili ng tamang avocado kasi may mga avocado na may mga Fiber! So, kailangan alam namin yung avocado na magaling. Pwede ma'am, natin saan meron pwede recommend. makabili yung mga netizens natin? Sa page namin, pwede naman silang mag-message. Tapos sa mini-workout na namin yung Food Panda. Oo.
Tapos yung Sugi Deliver na offer sa amin kahapon. So baka by next week. Ito, kunyari ito, anong flavor lang yan? Avocado lang talaga siya. Ito kasi yung best seller namin kasi yung ice cream namin, may chia na, may flaxseed. Oo, ang sarap niya. Very healthy talaga ang avocado. Tapos even yung sugar na ginamit niya, good sugar. Muscovado? Muscovado. Or coco sugar? I think muscovado yun. Ano po? Yung Muscovado. Kaya pala kanina po, sarap na sarap si Mayo ng kain doon habang nagpo-program. Naubos ko nga eh. May ebidensya. And syempre, ang Tonet homemade food products. May puto, may donut, and syempre ang buchi. Ma'am Tonet, kwento niyo mo sa amin kung paano po nag-start yung business niyo na ganito. Yung di bali po, ako po, itong photo po, sir, nag-ano po ako niyan, nag-start po ako niyan, yung kaunti lang na puhunan. Okay. Tapos hanggat lumago po siya, hanggat ganito na po. Wow. Opo. Paano po kayo, kumbaga, nagko-cope up ngayong may pandemic? Ayun po, di bali, sir, ganito po, nag-ano po ako sa bahay, tapos through online lang po ang ano ko. Tapos po, pinipick up nila. So ngayon, after nung program, may nag-order na ba? Opo. Mayroon po. Wow, talaga naman. Opo. Ang market mo dito, syempre, yung mga ayaw ng masyadong matamis. Opo. Tama lang po ang pag-ano po ko. Ayos, yung, ayos. Ano po niyan, yung timpla ko po, tama lang po. Okay. Malaking tulong yung mga ganitong exposure sa inyo, Opo. ng mga ganitong mga activities. Opo. Sa paanong paraan po nakakatulong. Sa ganito po, galimbawa po, ganito nga po, pagkatapos na exhibit po, ayun, marami pong nag-order po sa akin. Wow. Opo. Sige, good luck, Ma'am Tonet, Okay, ha? thank you po. And sige lang, laban lang. Opo. Eh, makakaraos din tayo sa pandemic, di ba? Opo. Okay, ayos! Born out of pandemic ng mga businesses ngayon. Ito, isa ito. Kasi Goodies Cafe, ibig sabihin mababait ang mga tao na nag-o-order ng goodies. So hindi lahat ng pandemic negative. Dahil sa kanila, dahil sa pandemic, nagkaroon Looking at ng the goodies. bright side of pandemic, Correct. yung mga businesses na maski pa may pandemic, nagre-resume Nag-open talaga sila. Yeah. Diba? Actually, Yun yung mga, kumbaga, sinusubok ng panahon, pero sige lang. laban lang, Pero laban. opportunity kaya ito, jokes, kasi alam mo, during the pandemic, sa quarantine, na kinukunyanta ang unhampered, itong mga food, saka itong agri-products, kaya you take advantage talaga doon. So, kaya nagkaigwanin araw Ng Goodies Cafe. Advance happy anniversary po sa April. Thank you. Happy anniversary po. Thank you po pag-join. Thank you. Okay, tapos na! Yay! We're Lahat done! na po, naikot natin. Nakakatuwa Naikot. sila na yung eagerness nila na makapagpatuloy mag-business dahil kahit may pandemic, tapos andito yung support ng local government unit. Actually, sa totoo lang, local economic development has been introduced to us internationally 10 years ago. Hindi ko ma-conceptualize, nahihirapan ako. Although I know for a fact that we really have to support local. Kaya lang parang ang hirap i-sink in 10 years ago. Tapos eto pala yun. 'Di ba? So nakakatuwa din kasi nag-adapt na rin sila dahil dun sa pandemic. Nakakatuwa na ang tao nagiging resilient in a way, tapos na adaptive. Kasi wala ring choice eh. Kailangan mo mag-diskarte din eh. Ako, kung isa-summarize ko lang itong itinagbakal, ang swerte-swerte ng mga negosyante sa Iriga City. Kasi andun yung 100% support ng local government unit. Wala siyang pinipili na, ito malaking negosyo, ito lang, kasi sure na to dito. Pero even local government unit, nagtitake ng risk. Yes, Support sa yes. small, medium entrepreneurs natin na mag-thrive sa pandemic. Series natin. Series. Yung mga kapamilya naman natin na pumunta, nag-invest sa mga Processing, Processing. yes. Sa 11 po, third series na siya. More on
mataran man kang syudad, ang mga farmers. So, gabos na produkto nila, dadarahon digdi, and then ang online, babakalan nila, and then we will deliver. So thank you, Yes! tourism. Thank you, Ate Nona. Salamat! And Salamat! thank you,